Okay, so this is a continuation of chapter 2. So the topic that we're going to discuss is rectangular components in space. Okay, so say for example we have force F acting at point O. So muna siya ang force F, and it is contained in the plane OBAC. So nado siya within this plane. So in order to resolve rectangular components mo siya in space, so what are the components of this force along X, along Y, and along Z axis? So in order for us to resolve this into its components, so first is we draw or tanaw na to siya kung iyang plane at which siya nag-act. So in this case, na siya within OBAC. So kaning force na siya components, so kung i-draw na to iyang parallelogram, so nada yun siya, makita na to that the force F has a component along y-axis. So diretso siya makuha ang iyang component along y-axis. But ang iyang other component, so ang iyang other component is say FH, which is naglay ang FH on the plane XZ. So nasa sa XZ plane. So dili siya diretso makuha nato ang iyang X and Y component because sa aning force mo pa ni iyang component which is FH. So kailangan nato i-resolve na po ang FH into its rectangular components para makuha nato ang FX o FZ of the force F. Okay, so again, we draw parallel lines. So parallel sa Z axis, gikan ani nga point. So parallel niya, parallel po sa X, paana? So therefore, ang FH can be resolved into its X and Z components. So kani karon is FX, kani siya is FZ. Dayon ganina nakuha na to ang Fy. So we now have the three components of this force, kaning force F, in space. So muna iyahang rectangular component in space. So Fy is this value, F cosine theta y. Fx is F sine theta y cosine theta y. Cosine phi. Okay, kung tanaw na to na siya, ang FH muna siya ang force F, balik na dira F naman tayo theta y, this is FH. Kung ato na siyang tanawon, kani siya itong Fy, y, kani siya is also FH. FH is opposite theta y, so unsa man ang FH? FH is equal to this force F, tapos sine theta y. Muna siya ang FH. Isulata. FH is equal to F sine, naman na siya dali. Sine theta y. So, tanaw na ito ang Fx. Fx, nga naka-arrive siya ng value. Fx, say, for example, this angle is angle phi. So, ganito yun siya. This is Fz. So, ang Fx is equal to, it is located adjacent sa angle. Kani siya, tapat sa angle. Therefore, Fx is equal to Fh cosine of phi, where Fh from this formula or equation is F sine theta y cosine phi. So muna siya itong Fx, F sine theta y cosine phi. Para gyapon sa Fz. Fz, muna siya itong Fz. Fz is opposite sa angle. Opposite sa phi. So na siya, opposite. So kung opposite kayo siya, therefore Fz is equal to Fh
sine of phi, where FH is equal to F sine theta y sine phi. So, muna na iyahang value sa z component of the force F. So, na tayo Fx, Fy, and then Fz. Okay. Rectangular, same lang pa, rectangular component space, pero yata na ito kung saan ito pagkuha iyahang direction. So, angles from force F padulong sa x-axis. So, muna siya iyahang theta x. Angle sa force padulong sa y-axis. So, muna iyahang direction along y-axis. Tapos, ihada yung angle padulong sa z-axis. So, muna siya iyahang theta z. So, kaning theta x, theta y, theta z, these are the directions of the force F in space. So, yan, direction along x, along y, along z. Dayon, force F. So, the formula or the equation for vector force F is equal to its scalar value times vector lambda. Ito na siya. Lambda na siya nga symbol. Tapos, lambda, vector na siya. Ang iyahang equation or lambda is equal to cosine x I plus cosine theta y, theta x I, theta y j plus cosine theta z k. So, kung babalik ta, kanang lambda is the unit vector. So, tara natin unit vector with a magnitude of 1. So, kana siya iyahang lambda. So, para makuha nimo ning vector f, so kuha nimo yung scalar value tapos iyahang lambda, where lambda is the unit vector along the line of action of f. Tapos, from its equation, na din tayo cosine theta x, cosine theta y, cosine theta z, which are called the direction cosines for vector f. So, muna siya ang lambda. Okay, so saan na ito siya pag-solve? Saan na ito siya pag-solve? Okay, so muna siya. Say for example, na tayo given force f. Kano siya? Tapos, it is defined by 2 points nga ihatag sa problem. So, natay duha ka points nga identified. Kana siya nga duha ka points na diha along this line. Kanang duha ka points na along this line of action where ang atong force is nag-agi. So, this is our force F. These are the 2 points along the line of action of force F. So, these 2 points na siya x, y, and z na coordinates. The second point, say point N, na po na siya x, y, and z coordinates. Okay. So, ang atong aim is to determine F. So, vector force F is equal to, or i-resolve na to siya into its components. Para resolve na to siya into its components, we use this equation of vector force F, which is equal to its scalar value F times its lambda or vector lambda or its unit vector. Okay. Scalar value usually given na siya sa problem or makuha na nato siya diretso. What we need to determine is kaning unit vector. Para i-multiply nato siya makuha na nato iyang x, y, and z components. So, what is this? Lambda. So, lambda is this unit vector. Kaya siya. Makuha nato na siya. Lambda is equal to vector mn or kaning duha ka points along sa line of action sa F. Vector mn over the distance between point M and point N. Or sometimes, i-designate siya as D. Okay, so what is vector mn? Unsa man siya? This is dxi, dyj, ug dzk. So, unsa man siya? Ng mga values.
dx is the distance between point M and point N along x-axis. So, kung mali mong point M o point N, unsa iyahang distance, kung tanaw nito siya, gidraw mo na siya nga naa sa rectangle. So, kana siya along x-axis, point M padulong sa N. So, iyahang distance along x is what we call as dx. Then, along naman siya sa x, so iyahang unit vector na yun is I. So, na din tayo dxi plus distance between M and N along y-axis. So, gani siya ang y-axis. Oops. Okay, so if this is y-axis, gani din siya y-axis. Y. Para na siya. So, kung itong y-axis, ang distance between M and N along y-axis is dy. Tapos, the distance between M and N along z-axis, kani siya ang z-axis, kani siya nga distance along z, this is our dz. So, nana din tayo dxi, dyj, dzk. So, iyahang distance along x, along y, along z multiplied by its unit vectors along x, along y, and along z. So, nana din tayo vector mn. Next is to solve for d, or the distance between point M and point N. So, pila gidaw niya siya nga distance. Gani siya. mn or d. So, this value is equal to the square root of dx squared plus dy squared plus dz squared. So, mn or so, kung nanatay vector mn, nanatay distance between point M and point N, yahag yung actual distance between these 2 points. Magyan diagonal distance. So, multiply na natin siya sa iyang scalar value para sa taas. Use this equation, then we can get the value for fx. So, fx, fy, and fz. So, natin tayo rectangular components of the force F along x, y, and z, or in space. Tapos, directions. So, kailangan ginata i-solve. So, nanatay, kablo taas, fx, fy, fz nga values. So, what are the directions of this component? So, along x, sabayahang theta x, theta y, theta z. Pwede na ito gamitin itong direction cosine. Cosine theta x is fx over f. Cosine theta y, fy over f. Cosine theta z, fz over f. So, kanang siya nga formula, makuha din nato si theta x, theta y, o theta z. So, theta x is arc cosine fx over f. Theta y is arc cosine fy over f. Tapos, theta z, arc cosine fz over f. So, now, we have the values of the rectangular components of the force as well as its direction in space. Okay, so example 1. It says here, the tension in the guy wire is 2,500 newtons. So, kanina siyang wire. This wire
has a tensile force or exerts a tensile force of 2,500 newtons. Determine the components Fx, Fy, and Fz of the force acting at bolt A. So, ang force na nato nag-act at A. Therefore, kung ito siyang i-draw ang itong force, patulong siya dira. Kailangan nga, wala mo siya yung acting at B. It says here that the force acts at bolt A. So, kung ato na siyang i-sketch atong force, or i-draw atong force, ang force is nag-act siya from point A to point B. So, muna siya ang, like sa ato ang example before nga point M and N. In this case, point A and point B. So, kung aha nagikan imong force, aha siya padulong. Or, kana siya nga force is nag-act along this line of action, tapos natay duha ka identified points along that line of action. So, ang atong force, na. So, ito siya i-designate as tension sa force AB. So, vector TAB. Tapos, unsa dayon pod ang iyang angles or direction of the force na theta x, theta y, and theta z. Okay. So, copy natin na siya. Okay, so muna ito ang so siya na i-delete para ito na on. Okay, so tensile force AB. So unsa dayon ang gipangita din sa problem, what is the or what are the components of the tensile force or x, y, and z. So say what is TA bx, TA by, TA bz. Tapos unsa dayon ang iyang direction, theta x, theta y, theta z. So, muna siya ang kailangan nato i-determine. Okay. So, in order to solve the components and the direction, so, kamitan nato itong formula. So, itong formula, F, vector force F, is scalar value times sa iyahang lambda. Or, kung gamito nato ni siya itong gibutang nga, gidenote nga variable sa ito ang unknown, let's say this is TAB, vector TAB is equal to its scalar value TAB times lambda or unit vector from point A to point B. Okay, we know the value of TAB, so immediately has a problem. TAB or the tensile force exerted by the guy wire is 2,500 newtons. So, nanatay value ani. What we need to determine is kaning unit vector lambda from point A to point B. So, unit vector from A to B, kana siya, is equal to vector from A to B divided by the distance from A to B, or ang iyahang diagonal na distance from point A to point B. Okay, so what is vector AB? Vector AB is equal to, ito na diretso, this is DAB I
So, AB. What is the distance from point A to point B along X? The distance from A to B along Y, and the distance from A to B along Z axis. Okay, so tanaw ta sa ato ang figure. So sa figure, kana siya is our x-axis. This one is our y-axis. Tapos kana siya, this is the z-axis. Okay, so based on the figure, unsay distance from point A padulong ani nga point A to B along x-axis. So tan-aw na nimo siya unsay given nga distance nga parallel sa axis. Rani. Kani siya nga distance parallel sa x axis. So, kung tanaw nimo na siya, ang A na to padulong na siya dari A to B. Ang B along ani nga axis, so mura siya gikan diri padulong diha, which is kana nga distance. Tapos kung tanaw na to ang iyahang direction sa force along x, so kani nga to ang force vector force TAB na siya ay component along x na padulong dito, padulong sa left. So this is TABX. Along y, pasaka siya, TABY. Tapos along z-axis, kung tanaw na to siya along z-axis, gikan siya diri padulong sa B, A to B, and B is ito na dira sa A to B. Kanita yun siya diri is TAB Z. Kailangan kapalo ka sa iyahang correct nga sense kung aha siya padulong para ang imuhang sign sa imuhang distances is correct pod. Kailangan siya dili siya mali. Kailangan correct imuhang value sa imuhang or sign sa imuhang distances. Okay, kung tanaw natin siya, remember na lang niya siya nga kuan ha. If this is your x, y, and z axis, z, y, x. Pag padulong gali sa right, positive. Padulong sa left, along x, negative. Pasaka sa y, positive. Paubos, negative. Pag z axis, towards you, kung mag-point gali siya ang force padulong sa imuha, that is positive. Pero pag from the point away from you, that is negative. So kung tanaw na to ang ato ang given, so from the figure TABX, gikan diha, gikan nga tanaw nimo kung ahang direction sa imong force ha. Ang force na to is from point A to point B. Therefore ang iyang x component is gikan diha nga point padulong dito, which is basta padulong sa left, negative. So, ang atong DABX, muna siya ato ang distance from A to B along x-axis, or kana siya nga distance is 40 meters. Negative 40 meters. Negative, kay again, gikan sa point, pointing to the left. How about DABY? The distance between point A and point B along y-axis. Along y-axis. Ano? So, unsa may distance nga given dito sa problem? Or dito sa figure? Sa figure, natay given nga distance along y. Na parallel siya sa y. So, muna siya distance sa A. O sabi kay flat naman na siya. Flat siya na siya along xz plane nag-act. Flat. Tanaw na itong figure. So, from point A to point B along y-axis, pasaka ato ang TABY. So, ang distance na to is positive 80 meters.
Tapos, distance between A and B along z-axis. Tanaw na to ang z. Ang z-axis, ang iyahang x component pointing towards you. Pag ginana gani, positive yung value. Unsay distance niya along z-axis. Tanaw na to sa figure. Iyahang distance is 30 meters. So, this is positive 30 meters. So, kani din siya. Atong ibutan diri sa ato ang equation for lambda AB. Therefore, is equal to negative 40 times unit vector. So, along x, ay na siya. Plus 80j plus 30k. Kini siya tanan, yung unit is in meters. Divided by distance or ang iyahang diagonal na distance from point A and B. So, pila gid na siya gikan diha. Padong diha, pila gid na siya nga distance D or DAB or AB. Pila na siya nga distance. Kana siya nga distance, is equal to the square root of butang nga nato diri AB is equal to the square root of negative 40 squared plus positive 80 squared plus positive 30 squared. So AB therefore is equal to square root 4 squared 80 squared 30 squared, then square root of 89, or this is 94.3398 or 34 meters. Or lambda AB is equal to negative 40i plus 80j plus 30k over 94.34. Mag-cancel out sa line na iyahang unit. Meter sa taas, meter sa ubos. So, wala siya unit. Okay, so let's proceed. So, nanatay lambda AB natay given scalar value DAB. So, pwede na nato siya ma-solve ang vector force DAB or ang iyahang components sa vector force DAB. Okay, so ibutang ato siyang i-substitute tanan diri sa ato ang equation. So, kami so TAB vector TAB is equal to 2,500 times lambda AB negative 40i plus 80j plus 30k divided by 94.34, or this is equal to, so 2,500 times 40 divided by 94.34, or 1,059.995. Ito siya equal na. Okay.
996 na lang. This is negative ako na lang siya 996i plus 25 times 80 divided by 94.34 to 119,992 j plus 25 times 30 divided by, so this is 794,997 k. Tapos don't forget the unit is in newtons. Kani siya is in newtons, di ba? 25 newtons. Kani siya, yung unit is meters. Kani meters, mag-cancel out ang meters, ang mabili na unit na lang is newtons. Okay, so from this value of vector TAB, kani siya is our x component, kani siya is the y component, kani siya is the z component. So pwede tamingon na TABX is equal to negative 10, ako lang siya round off 69, eliminate 99 to siya. Newton. Kung ang iyang scalar value na siya. Kung iyang vector value, so 1060i. Tapos, T, A, B, Y, or ang iyang y component of the vector force TAB, 2120 newtons. TAB along z-axis is 795 newtons. So, muna karon na to ang components along x, y, and z-axis. So, last na gipangaya sa problem is, unsa daw ang direction. Direction of the force. So, direction, theta x, theta y, and theta z. So, cosine, in determining the direction of the force, we need to use the direction cosines. So, kato akong ganyan na nga, cosine theta x is equal to, ito, cosine theta x, para makuha na ito si theta x is equal to ang iyang x component or TABX over TAB, or this is equal to negative over 1060 over 2500 newton, or theta x is equal to 11.087 degrees. Arc cosine of 1060 over 25. Tapos, cosine theta y, TABY over TAB, which is equal to 2120 over 25. Theta y therefore is equal to 2120 over 25, 32 degrees. And then last is cosine theta z, TAB along z over TAB
795 over 25. Theta z therefore is equal to shift cosine 795 over 25. 71.458 degrees. So these are our direction solved from the equation of direction cosines. So direction niya along x. So kaning atong force, this force TAB, vector TAB along x-axis, along x, sumuning theta x, along y, theta y, tapos along z, from the force patong sa z-axis, na siyang theta z. So direction niya, yahang value, yahang components along x, along y, along z, o ang iyang directions dayon along x, along y, and along z-axis. So nana na siya pag-resolve sa force nga located in space into its rectangular components in space. Okay, so you can check dito sa given naman siya, given nga solution. So muna iyahang distance, muna iyang value sa lambda. So from this formula naka-arrive din ta sa iyahang x, y, and z component. Tapos ang iyahada yung directions 115 32 71. Okay, so let's solve another example. So it says here 3 cables are used to tether a balloon as shown. Determine the vertical force P exerted by the balloon at point A, knowing that the tension in the cable AC is 444 newtons. Isa magad sa piece of paper. Oh, last naman din siya. Wala na lang. Okay, so na daw tayo balloon, hot air balloon. Dayon gi pugnan siya og tulo ka cables. Ang tulo ka cables mo siya from A to B, from A to C, and from A to D. Kani nga balloon na siya along this line. Diri sa point O, diri sa tunga di na siya na. Tapos unsa daw ang vertical force P na i-exert sa balloon at point A? Kung unaw na to, gipugnan siya aning tulo ka cable. So ga-exert na siya force kung ang imong hot air balloon na siya continuous na siya hot air. So ga-exert na siya force pasaka nga ginapugnan aning tulo ka cable. So ang force na to from point A pasaka siya. Unsa daw ang tension unsa daw ang force P? Unsa daw ni force P if natay given nga tensile force sa isa ka cable. So na siya nalatag siya na kanilang nga cable. Okay, kani siya gapugong man na siya sa balloon na mulupad. So ang yang force ana is directed downward as well as kaning AB and AD. So downward yung forces. Given daw ning isa, TAC is equal to 444 newtons. So kung nakataan ang value, unsa daw ang force P. Okay, so balik lagi akong tatong atong formula. Uy, wait lang. So sa atong formula, force, say ato siya ibutang nga kani siya. This is force P. Force P. What is force P? Tapos sa itong figure, kaning tulo, kani siya. This is TAC. Another force
another cable, T A D, tapos T A B. Given the tensile force TAC na 4 newtons. So, unsa dayon ang force B. Okay, naman tay given nga scalar value sa TAC. So, ang iyahang vector value TAC or vector force TAC is equal to its scalar value times lambda AC. Okay, makita na natin na later. Hindi na ito pwede gamitin ng P diretso because naatay, ang atong ginapangita is ang vector P. Pero wala man tayo given nga scalar value. Wala tayo given nga scalar. So, dili na siya masolve diretso. Masolve natin ni siya. Unahon natin i-solve ang AC. Gamitan dahil na ito siya equations of equilibrium later. Equations of equilibrium meaning summation of forces along x equals 0. May equilibrium equation along x. Summation of forces along y equal to 0. And summation of forces along z equal to 0. So, muna yung mga equations of equilibrium. Okay. So, TAC. So, this is equal to TAC has a value of 4 newtons times unit vector from point A to point C. So, this is AC, vector AC over the distance from point A to point C. Yung diagonal distance. Okay. So, what is kana siya ito unahon? So, this is equal to 4 times. What is dx sa AC? So, tanaw na itong figure. Unsay distance from point A, this is point A, to point C along x-axis. So, na-address sa figure, mo doon siya ang x. Sorry. Mo doon siya ang x. Kani siya ang y. Kani siya ang z. So, gikan sa A, padulong sa C, unsay ang distance along x. Tanaw natin siya, muna ang center, 0. Muna ang z-axis. Muna ang x-axis. Ang C na dire, ang A na dire sa tunga. So, kani siya ang distance along x-axis. Muna siya ang distance from point A to point C along x. So, 2.40. Kung tanaw na to ang AC, balik na sa force AC. AC is ang yang x, ang yang y component downward. Ang yang x component gikan sa center padulong sa x is paana siya. Padulong sa z is paana siya kung nasa siya sa center. Padulong sa along y-axis is paubos. Kaya siya. Tanaw yung figure tarong ha. Saan mo na siya maklaro siya. Kotrohon. A kani siya ang center. Ang atong force gikan dira padulong sa C. So, ang iyahang components along x, ang iyang x component, kanto siya kani siya to siya ibutang diriya para dili malibog. So, along x, paana iyahang distance, kinama siya diri. Na lang. A to C. So, iyahang x component, iyahang z component, ug iyahang y component na downward. So, from point A to point C along x-axis, muna siya iyahang distance. So, iyahang x, padulong sa right. Pag padulong ka sa right, it is positive
na value. So this is positive 2.4 I. Ang iyang y component is downward. Ang distance from A padulong sa C, flat ra ni siya ha. Kani siya pareha na siya level tanan, flat on the ground. From A to point C along y-axis, mura maning y-axis nga given nga distance. Paubos ang force. So negative 5.6 J along z-axis from point A to point C along Z. Along z-axis is kani siya ang distance. Kanina point along Z. So ang distance niya along z-axis is kana siya ang distance, which is 4.2. Ang force TAC along z-axis is directed towards you, therefore positive 4.2 meters or 4.2 K divided by the square root of 2.4 squared 5.6 negative squared 4.2 squared. Okay, so what is TAC? TAC is equal to 444 times 2.4 square root of 2.4 squared plus 5.6 squared plus 4.2 squared. 7.4 kani siya. This is 7.4. 444 times 2. Divided by 7.4. I negative 5.6 negative 336 J plus 4.2 252. This is Newton. So kani siya muni ato ang rectangular components of the force TAC. Sunod, pwede rin nagyap na ito ang P. P, force P is equal to, kung tanaw na to ang force P, nag-attract siya along y-axis. So ang iyahang scalar value nga P times sa iyahang unit vector, kaya nag-attract man siya along y, so iyang unit vector ana is J. Positive siya nga value because ang P na to is pasaka. So, positive na siya. Positive P along y-axis or PJ. So, more po din siya ang value sa P. Na. Sunod. Kuha na to ang TAB o TAD. Unknown ni siya, pero makuha rin pa natin yung XY component. Unknown lang ang iyahang X, Y, and Z. So, ato siyang kuhaon. Copy na lang ako.
So what is TAB? Vector TAB is equal to its unit vector, scalar value times unit vector from A to B, or this is equal to TAB times lambda is from A to B unit vector and its distance from point A to point B, or this is equal to TAB times from A to B. So tanawin na to sa figure. Okay, from point A to point B along x-axis. Muna ang x-axis. So distance gikan sa A, muna ang A. Padulong sa B along x. So may distance silang x. 4.2 meters. Tanawin din na to ang AB from A to point B. A gikan sa center padulong sa B along x. Nangyahang x component is pana. So this is TABX. Padulong ito. Pag padulong kalit sa left, padulong sa right is positive. Padulong sa left, negative. So negative 4.2. 4.2 I. This is T. AB. TABX. How about TABY? Again, gikan sa point A, padulong sa point B, downward. So, ang iyahang TABY, downward, negative, same value, kaya siya. Distance from point A to point B along y-axis is 5.6 negative. So negative 5.6 J. How about K? How about Z? Distance from A to B along z-axis. Kung tanaw na to, ang figure, muna yung AB. A to B. Naa siya along x-axis. Kung gikan ka sa center, naa siya along x-axis. Meaning, wala siya distance along z-axis. Wala man siya dali ng side. So, iyang distance along z-axis is 0. So, yara siya tama. Wala man siya distance along z-axis. So, kanitin sa ubos is the square root of negative 4.2 squared plus 5.6 squared, or TAB times 4.2 squared, 5.6 squared, 7, negative 4.2 I 5.6J over 7. Or TAB, or vector TAB, is equal to 4.2 divided by 7. 0.6 negative 0.6 TABI minus 5.6 divided by 7, 0.8 minus 0.8 TABJ. Kana din siya. Unit is in
newtons. So these are the components. Component niya is along x ug along y lang. Wala siya component along z. Ang TAB. Okay, last. Kailangan na to i-determine ang vector TAD, which is equal to the scalar value unit vector from A to D. Again, TAD is unknown. Tapos, this is AD over AD, or distance AD. Wait, battery. Okay, so what is the distance between point A and point D along x-axis? Siya. From point A to point D along x-axis. Tanaw na to siya, natungod gyapon siya sa z-axis. Dito z, itong x. So wala siya distance along x-axis. Wala siya distance anywhere along x because naa siya along z-axis. So wala siya x. How about y? Ang TAD from point A to point D along y, downward. So muna lang TAD y. Downward, so negative, again, 5.6, negative 5.6 J, or along y-axis. How about along z-axis? From point A to point D, so ang point A na siya along this line. Gikan sa A, padulong sa D. So it's pointing away from you, which means na kana siya is negative kanila nga distance along z-axis, or negative, you can dali pa lang ito, negative 3.3 meters. So this is negative 3.3, okay, over the square root of negative 5.6 squared plus square. Oh, wait. TAD. Therefore, TAD is equal to, pilang na siya, square root of 5.6 squared plus 3.3 squared, 6.5. TAD 5.6 divided 6.5, 0, negative 0.862 TAD J minus 3.3 divided by 6.5, 0.508 TAD K. Unit in newtons. Okay, so kompleto na atong forces. So nanatay unit vector TAD, muna yung components along y and along z. Ang TAB yung component along x and along y. Tapos ang TAC x, y, z. Tapos ang ato ang unknown value ang force nga gi-exert sa balloon, which is yung component is along y lang. Wait. Kopya ito ni siya para ato siya ni gamitin. Copy. So, gikan siya dito sa pikas kailangan natin na siya para masolve natin tanan. Okay,
So, in order to solve for the unknown value ng P, kailangan nato sa akong gimension ganina, we need to use the equations of equilibrium. So, kailangan nato summation of forces along x equals 0, summation of forces along y equals 0, summation of forces along z equal to 0. Ang atong unknown, iyahang component is along y. So, pwede lang ay paulahin natin siya. Kaya mo na itong unknown. Summation of forces along x, i-add na ito tanan component along x. Kani siya along x. Kani siya along x. Apa? Wala na. So, kani o kani. So, makuha dahil na ito ang TAB. Along y, along z, kani siya, kani, parang doha. Makuha din na ito si TAD. Okay. So, summation, na to ang forces along x equal to 0. So, tanan force along x, negative 0.6 TAB. Dili na to include ang I. Kaya muna yung unit vector, minilhan na to siya nga along x na siya. So, mailhan na to. Ang kana nga value is component niya along x. So, dito siya include ang I, ang yung unit vector. Anyway, yung unit vector has a value of equal to 1. Sunod. So, pailain nga along x. Kaya siya, kaya siya 144. So, plus 144. Wala na ilain. Equate it to 0. So, from this na yun, makuha na natin ito si TAB. What is TAB? TAB is equal to 144 over 0.6. So, kanina, ito ibalin sa pikas. May mo siyang positive na value. Ang 0.6 na ito, i-divide sa 144. So, what is TAB? Is equal to 144.6 to 40 newtons. Sunod. Summation of forces along z-axis equal to 0. So, tanan force along z. Sa TAB, x o y ra. So, wala z. Sa TAD, na siya z. Sa TAC, na siya z. Sa P, wala. So, kanira doha itong i-add. So, you have negative TAD plus 252 equal to 0. TAD is equal to 252 divided by 0.508 496 063 newtons. Then last is summation of forces along y equal to 0. So sa TAB along y, o na siya. So we have negative 0.8 times TAB minus 0.862 TAD minus 336 plus P short. Oops. Equals 0. Let's transfer P to the other side, or kani siya to ibalin sa P ka side para may mo siyang positive ng kanan. Ang mabiling din diri nga side is ang P na lang. Therefore, P is equal to 0.8. TAB is 240 minus 862. TAD is 496063 plus minus na siya 336
P therefore is equal to 0.8 times 240 plus 0.862 times 496.063 plus 955.606 newtons. So this value is the value of force P nga iyang gi-exert at point A nga gi-prevent siya para dili siya mag-take off aning tulo ka cables which has a value of 240, 496 and katong given nga 444. Okay, so that's it for example 2. Another example, or siguro na nakabutang dali. So, kanya siya, this will be your assignment. Assignment 3. Kanya siya. Tapos, inyo siya i-submit next week, siguro ako ibutang Monday next week. And also prepare for a quiz aning rectangular components in space for next week. So, separate na to siya quiz before ta mag-proceed sa next nga chapter. Okay? So, if you have any questions, again, just leave a message sa ato ang GC or leave a comment on, medyo dili ka na ko siya ma-monitor sa Google Classroom. Ang inyong comments, dili ka na ko siya makita. Mas okay if diretso mo sa chat. So, mas okay po, dili nyo i-PM, mas kanang dito gid siya sa ato ang group chat, kay para at least kung na may question, mas hindi question po to sa inyong classmate, wapod sila kasabot, at least makita nila kung saan itubag na ko dito. Okay, so that's it for this video. So, study, and study. Chill tanag sa, pero study daghan. Okay?